seryoso. Huminga ka para mawala yung Hindi naman seryoso. mawala yung kaba. Hindi ako kinakabahan. Hindi yan kinakabahan. Gumigiwang-giwang lang. Pinakabahan yan, ginilit ko na yan. Yan ang maganda. Konting hasa-hasa lang. Yan. Yan yung mga ka-Oragon. Kung pwede na ba itong helper ko. Dito kami sa NLEX ko na siya binitawan. Si yung mga naunang driver niya, wala eh. Mahina mahina mag-briefing yung mga naunang driver nito. Ang Mario. Pang ano lang daw eh. Pang industrial eh. Dito, hindi pa raw siya nabitawan dito sa mga may umu-overtake ng kaliwat kanan eh. Dito siya mahasa. Hindi yung doon lang sa industrial. Yung mga tinatawag ng challenge accepted. Oo. May mga umu-overtake kaliwat kanan na hindi ka madidistract. Medyo okay na. Hindi na kagaya kahapon. Hindi na kagaya kahapon. May pitik-pitik sa kaliwa sa kanan pag umu-overtake. Gusto nyo sa mga helper na gusto maging driver, apply kayo dito sa Maxilod. Dito, open dito magmaneho, basta wag mo lang ibangga. Wala masyadong inuman ng kape. Oo. Huwag ka lang maging mayabang. Agad-agad. Wala lalaki yung ulo mo. Huwag lang lalaki ang ulo. Mahirap yung marunong-runong ka pa lang, lumaki na ulo mo. Marunong ko pa lang, mas marunong ko pa lang magtuturo sa'yo. Oo. Up. Gigilid yung mga yan. Minor. Okay. Fire. Up. Atras yan. Businahan mo.